Yun mga kadrops, dahil sa tapos na tayo mag-ride, oras naman para hugasan natin itong C650. Yan, so ganito ako kung paano maghugas. Joy, tire block, kanebo, tsaka basahan, tapos Joy. Dalawang klase ng basahan. Kumbaga, iba yung basahan sa pang-itaas, iba rin yung basahan sa pang-ibaba. Tapos na-sprayan ko na rin siya ng tubig mga katropa. Tapos meron din akong ginamit na chemical para malinis yung mga sulok-sulukan ng makina, matanggal yung mga putik-putik. So actually guys, hindi naman siya talaga special, crudo lang na tapos pinaghalong gasolina. Yan, so tapos ko na siyang kutkutin, bali sasabunan ko na lang ulit. Yan guys, panoorin natin ha. So, eto guys, ito yung sabon, Joy. Yan yung basahan sa pang ilalim, mamaya yung pang ibabaw naman, ibang basahan. Sprayan na rin natin ulit. Para tanggalin buhangin. Kasi natin mo, hindi sa kasama yung purat ko sa rin. Kasi para hindi isan.